Hoy, magnanakaw ng bayabas. Alam! Bakit tayo? Wait lang! Wala, daming bunga oh. May nahulog na! Nahulog na, tikat! Hindi ako makakit sa kabila eh. Ay! Oh, Ihulog. babalik kaya ito? Wala oh, nandyan oh. Ha? Uy! Ang dami dun, no? Di ko abot, nasa dulo. Oh, tama na. Dara rin ay. Ha? Asan? Sige, go. Kaya mo doon, Toy? Kaya mo doon? Ano, no? Ang dami. Kaya mo akyatin? Sige daw. Ay, huwag na oy. Mahulog pa yan. Huwag. Masyado na mataas sa kabila. Ah, Namayabas mo na kami. ito ba kuya ba? Ito ba kuya oh? Di mo abot? Ayan ba? Oo nga. Asan na yung mga kinukuti? Masyado nanginog pala, ti, oh. Masyado nanginog. Yan, ang dami malalaki dyan. Lambitin ka, lambitin. Mm. Mm. Ha? Ayan pa sa ibabaw. Kaya mo? Baka mahulog ka. Ayan o. Yan bitch, magpagalitan ka pa. Ayan o, hindi kaya man niya. Ayan o, ayan o. Ito. Ayan o. Ito, harap ka. Harap ka. Yan, ito. Yan. Ito mga magagaan ang katawan na itong mga ito eh. Yan, yeah, thank you. Ba't hindi niyo pinapansin yung bayabas dito? Nagsawa na kayo? Giin nyo na yan. Ayaw mo? Ayaw nila. Salamat.